welcome ulit sa aking channel. Natatawa na ako, hindi pa ako nagsisimula, no? Natatawa ako kasi yung in-upload ko na method, yung VLCS na method kung paano tayo makakuha ng 4,000 watch hours at 1,000 subscriber. Hindi nyo maintindihan. Yun yung unang video ko. So, magte-take 2 ako. So, magre-retake ako ng video patungkol dun na mas maiintindihan nyo yung method na yun. Natatawa ako sa sarili ko, guys, kasi nag-video ako na yun ng maagang-maaga. Kasi maaga pa rin. Tapos, kagigising mo lang, tapos namamalat ka, mas kakilala mo na mo, tapos hindi ka pa nag-almusal. Nakita nyo naman doon yung mga nagkakape pa ako, tapos nauutal ako, tapos basta parang malat yung yung boses. Kaya hindi nyo maintindihan kung ano yung method na yun. Tapos binago ko pa yung boses ko doon. So, gusto ko sana mag-retake. So, nag-take 2 video ako tungkol sa VLCS. So, ang VLCS, yun ulit yung topic natin sa video ko na i-upload. In-upload ko ngayon. Sorry. So, uulitin ko yung first video ko nungkol sa VLCS. So, sa mga hindi pa po nakakaalam ng VLCS, yun po yung method na parehas lang po ni sub to sub. Para po sa mga maliliit na channel or yung mga bago pa lang na channel tulad ko. Kasi ako bago lang yung channel ko. So, gagamit tayo ng maayos na method o yung mas madaling method para ma-reach natin yung hinihinging threshold ni YouTube. Si YouTube. So, ano nga ba yung hinihingi na threshold ni YouTube? So, si YouTube, humihingi po siya ng 4,000 na watch hours at 1,000 na subscribers. Which is sa atin, guys, na maliliit lang na channel or bago lang na channel, mahirap i-reach kasi nga maliit lang. Although, kailangan sundin natin yung mga tips ng mga malalaking YouTuber, like maganda yung content mo, marami kang video na ma-upload, yung mga ganun. Maganda yung thumbnail mo, maganda yung title mo. So, yung mga ganung method, o mga ganung ways, is kailangan mong gawin. Paano kung hindi ka marunong? Yung hindi naman sa hindi marunong, parang talagang ginawa mo ng lahat, pero ang tagal, hindi mo makuha or hindi mo pa makukuha, hindi mo makuha yung 4,000 na hinihingi, 4,000 watch hours at 1,000 subscribers na hinihingi ni YouTube. So guys, hindi ko naman sinabi na magmadali kayo. So, hindi ko rin sinabi na gawin nyo to or pinipilit na gawin nyo to. Parang shinare ko lang sa inyo yung best way na at least sabay-sabay natin maabot yung threshold. Pag naabot naman natin, di ba? Masaya tayo nun. So, itong mga tips na i-share ko sa inyo is i-share lang din sa akin. Sabi nila, effective daw to. Tapos, mas maingat or mas safe. Kasi yung ibang method, yung ibang tips, yung ibang napapanood natin na gawin mo yung ganito, makakakuha ka na ng 4,000 yung threshold na yun, gawin mo yung ganyan, nakakatakot. Siyempre, masasayang yung channel mo. Kung marami ka ng videos na na-upload, masasayang yung channel mo, di ba? So, itong tips nito, guys, no, is effective siya. Kailangan lang talaga is focus ka or aalamin mo lang yung mga trending na videos. So, bakit trending? So, bago tayo pumunta sa mga trending, ipapakilala ko muna sa inyo yung VLCS na method. So, ano nga ba yung VLCS na method? Isa-isahin ko yun sa inyo, guys. Kaya sana, panoorin mo yung full video na to or yung buong video ko. At ma-assure ko or makakatulong to sa inyo talaga. Kasi ako, ito yung ina-adapt ko ngayon, yung VLCS na to. So, sige, simulan na natin. Sa VLCS, ang pinaka-importante dito, guys, is yung views. So,
views, yung letter D, yung views. So guys, si YouTube kasi, kaya nga siya YouTube, kasi ang gusto ni YouTube, manood ka ng videos. So, nagbibigay si YouTube ng recommended videos, nagbibigay siya ng mga trending videos, gusto niya kasi manood ka. So, kapag meron kayong kasab to sub, guys, kailangan mapanood niya yung videos mo, at mapanood mo yung videos niya, at tumagal kayo sa video niya at least 5 minuto. Depende kung matagal yung video niya. Kung matagal yung video niya, at least 5 minuto, kailangan mo magtagal dun, guys. Kasi nga si YouTube, gusto niya manood ka ng video. So, mas maganda kung panonoorin mo muna yung video ng gusto mong isubscribe, at manonood muna ng video mo, yung magsusubscribe sa'yo, ng 5 minuto. Kung maiksi lang naman yung video niya, pwede nang tapusin niya yung video mo. Mas maganda kung tatapusin mo. Kung maiksi. Kung mahaba, kailangan mong magtagal at least 5 minuto. Kasi kapag hindi ka nagtagal, or bigla ka na lang nag-like, bigla ka na lang nag-subscribe, bigla ka na lang nag-comment, may tendency na madidetect ni YouTube na nakikipag-sub to sub ka lang. So, di ba? Kapag ka na-detect niya yun, may tendency na mababan yung channel mo, ma-disable yung channel mo, sayang yung mga videos na ina-upload mo, or yung mga na-i-upload mo na marami ng views. Di ba? Tama ako, guys? Tama o mali? So, mas maganda yung views. Mas maganda kung i-views mo muna yung video ng taong gusto mong subscribe o yung magsusubscribe sa'yo. Mas maganda kung i-views niya muna yung videos mo. So, pangalawa, guys, is yung like. So, pagtapos mong mag-views ng video niya, so, pagtapos mong tumambay sa video niya, pwede ka na mag-like. So, syempre, ilalike mo yung video niya kapag ka nakapag 5 minutes ka na. Mas maganda kasi yung ganun. Mas maganda yung method na ganun. Yung mas maganda yung tatapusin mo kapag may iksi lang yung video niya, or pag mahaba naman, at least tumagal ka ng 5 minuto. Mas maganda yun bago mo i-like. So, pagtapos mong i-like, so guys, sorry, pagtapos mong i-like, so pagtapos mong i-like yung video, ito yung pinaka-sensitibo. Yung commenting, yung letter C. Ito yung pinaka-sensitibo sa lahat. Kasi, kung mag-views ka lang ng video, at least hanggang 5 minutes, ganyan, okay lang. Kung magla-like ka lang, easy lang. Pero pag magpo-comment ka, guys, ito, sorry no, kasi ang ingay sa labas. Hello! Magpo-comment ka, ika-copy mo, ipi-paste mo. Magpo-comment ka, ika-copy mo, ipi-paste mo. Kapag ganun, guys, madidetect ni YouTube, yung comment mo na isang spammer. So, may tendency ulit na maban or maybe ma-disable yung channel mo. So, sayang po yung channel mo, lalo na kung marami kang videos or yung mga videos mo marami ng upload. Diba? So guys, ingat lang tayo. So yung pinakamaganda, ingat lang tayo sa pagko-comment natin ng gusto nating i-comment. Much better kung gagawin mo yung letter B at saka yung letter L bago mo gawin yung letter C. So ito ang pinakamaganda, yung pinakahuli sa lahat. Yung isusubscribe muna matapos mong gawin yung tatlong ways, yung B, L, C. Isusubscribe mo na yung channel ng kasubscribe mo. Sorry? Yung channel ng kasab-kasab mo. Yes. Vice versa lang naman, guys. So, depende yun sa kasab-kasab mo or depende sa'yo kung gagawin mo yung method na to. Pero guys, effective tong method na to kung gagawin mo siya sa tama. So, tinuro ko naman sa inyo yung ways kung paano siya gawin, kung paano siya tamang gawin, diba? So, isusubscribe mo siya. Once na-subscribe mo naman na siya, hindi naman kailangan or depende pa rin sa kanya kung isusubscribe ka rin niya pabalik. Basta magawa niya rin
ways. Yung tatlo, yung VLC. Kasi mas maganda kung gagawin niya muna yung tatlo na yun. Okay, yung pinaka-importante yung views at ang pinaka-sensitibo na commenting. So guys, hindi ko sinasabi na or hindi ko pinipilit na gawin nyo to. Gusto ko lang i-share sa inyo kasi maliit lang din yung channel ko. Mahirap din naman siyang mahirap din naman mag-upload ng video na wala ka naman content. Ako wala akong content sa totoo lang, pero guys, mas maganda kung may content kayo. Tulad ng mga YouTuber natin na magaganda yung content. Mas maganda kung may content talaga kayo. Ako kasi, kaya iba-iba yung video ko kasi hindi ako nakafocus kay YouTube. Nasa parang si YouTube part-time, parang ganun. Pero nakaka-addict kasi YouTube nakaka-addict siya. Kaya madalas ko siyang pinapanood, madalas kong ginagamit. Kasi may full-time work ako. So, kapag may free time ako or off ko lang, dun ko lang nagagamit yung YouTube ko or dun ko lang nabubuksan yung YouTube channel ko. Minsan. Pero guys, balik tayo dun sa tips. So, mas maganda kung gagawin mo siya in a nice way. Sa maayos na paraan. Yun lang. So guys, balitaan niyo ako dyan sa comment kung effective or no yung aking VLC method. Kasi ako ongoing, ito yung ginagamit ko ngayon. So sana sabay-sabay natin ma-reach yung threshold na hinihingi ni YouTube. Para saan ba? Diba? Para ma-monetize yung ating YouTube channel. So yun lang po. Sana matulungan ko kayo. Tapos syempre, huwag niyo lang kalimutan mag-subscribe. Like mo ang aking video at click mo na rin yung notification bell para updated ka sa aking mga bagong video. Sa mga aking mga sa mga video ko. Thank you so much. Bye! Walang napansin niyo yung sinabi ko nung sa unang-una na yung trending videos. Bakit kailangan natin maghanap ng trending videos? Sa trending videos tayo maghahanap or dun tayo mangingisda. Mangingisda means maghahanap ng ka-VLCS. Guys, so kapag nakakita kayo ng trending videos, itignan nyo doon kung gaano karami yung kanyang likes and comments. Kasi dun tayo mangingisda nga. So, kunyari nakahanap na kayo ng trending videos, panonoorin mo yung trending videos na yun. Tulad ng sinabi ko, kailangan yung tumagal at least hanggang 5 minuto. So, panonoorin mo yung trending videos na yun, ilalike mo yung trending videos na yun, at magko-comment ka. So, kapag nag-comment ka guys, magko-comment ka ng related muna sa video bago mo isisingit yung VLCS. So, pwede mong sabihin na hug to hug guys, nice video, hug to hug guys, ganyan, hug back, ganyan. Saka mo isusubscribe yung channel na nag-upload ng trending videos na yun. Kasi kapag mas maganda kasi yung trending kasi mas maraming magko-comment doon. Kasi maraming likes, mas maraming comments, mas maraming tao, mas marami ka maiisda doon or mas maraming makukuhang kasab-tusab. Yan lang po ang tips ko.